City, Albay, Pira, Catanduanes, Masbate, hindi Masbate. Ganon din sa Central Bicol State University, ang Recovery ng Gili Camarines Sur, Bicol University sa kinubatan ng Bay, Zamboanga City sa Buanga del Sur, Cotabato City, Maguindanao at Butuan City, Agusan del Norte. 40 degrees Celsius naman ang inaasahan na iya sa Pasay City ngayong araw, habang 38 degrees Celsius sa Science Garden sa Quezon City, mga kapuso. Yan o, yung mga senior natin, kumusta po kayo dyan, yung mga PWD, yan, talagang pamisan, tinaiwasan na sila ilalabas, pero sila asikasuhin, kaya kailangan yung mga pasilidad na aangalalay sa kanila ay areglado palaging ano ba? MRT na nangyayari sa inyong escalator, sa halip na makatulong, nakakadisgrasya pa. Alam nyo ang nangyari? Secretary Dizon, mainit na naman ang ulit ng mama ito. Oo, ayaw niya ng ganito mga balita. Sugatan ang 10 pasahero ng MRT-3. O, biruin niyo yun, matapos na mauspos ang backyard na escalator sa Taft Avenue Station ng Sabado po ng umaga. O, huy! Aroy! Sakit niya! Ay, Matthew. Yun! Nabasa, taksya po. Ano ba yan? Hindi naman palaruan ng bata yan. Slides. Hindi. Ano po yan? Escalator po yan. Naputo naman ang pamunahing kadena nagpapandan ng escalator. Naku, Diyos ko! Sinagot ng pamunahing MRT at nagpapandan. Pero, natin kung manamila nila doon sa mga pasayero na yan. O, baka may mga nagtulilang pa dyan. Baka may mga nasa ospital pa dyan. Baka po nagpasado na siguro mapunan po na ayos sa klasay. Pinagalitan yung transportation sa Caterpillar Station ang pamunan ng MRT-3 at ang maintenance provider na MRT-3 na Sumitomo Corporation of Japan na mabagal ang pag-ayos sa escalator at sa kanilang tatlong araw mga kapuso. Ay, nato talaga naman. Sunod-sunod na pero manigin na nagpapulgar yung mga ganang klase ng kapabayaan. Maintenance. Issue na maintenance yan. May nangyayari dapat. Magkapatupad po ang mirado ng 26 na sentimang kada kilowatt-hour na nagtaksigal na yung pan. Ayon po kay Diyos at Taniaga Vice President ang tagapagsalita ng mirado. Katupos ito ng halos 53 pesos na nagtak sa mga kumukonsumo ng 200 kilowatt-hour kada buwan ng halos 132 pesos na kumukonsumo naman ng 500 kilowatt-hour. Gusto naman ito ng pagtaas ng transmission charge sa feed-in tariff allowance kung in-all at wala rin ang one-time refund na recent na ipinatupad noong Pebrero. Pakinggan ka natin ito. Melo del Prado sa Super Radio DZWD. Mga truck sa kanan, kaliwa, mga class 1. EV. Grabe, dami ng EV sa China. 70%. Tamad. Miyerkules. Basahan na uniform.
Doctor. Inihahandog ng dikit-dikitin ang mga bigat ng kwento nila. Ngunit, napagtama ko, napakabigat. Ang anak ko! Dikit-dikit na ba ang bigating alaga ni Mami? Bigating sa vitamins na tulog na pampagaan at pampalusog. Bigating si Baby. Kasi araw-araw nakadikit-dikit. Alaga pa ni Mami kung proper diet and exercise. Kahit gano'n ka makabigat, anak, kakayanin ko. Diba ang bigating alaga? Basta, dikit-dikit. Alaga ni Mami. Talaga parang Silangan exit. Mga kababayan, ano ba ay may nararamdamang sakit sa inyong katawan? Huwag inyong pabansahan ang wala. Magparehistro na sa PhilHealth Konsultasyong Sulit at Tama. Magkonsulta sa pinakamalapit na local health insurance office o sa pamamagitan ng PhilHealth Member Portal na matatagpuan sa www.philhealth.gov.ph. Sa kompleto ang check-up, health screening, laboratory at mga gamot batay sa kondisyon ng pasyente. Para sa iba pang detalye, mag-post ng tanong sa official Facebook page ng PhilHealth. Para maiwasan lumala ang sakit, magpakonsulta ka na. Bigger update! Itong Bella ay para sa Rexidol Forte. Mabilis manap sa binat at sabay-sabay na sakit. Binat na may sakit ng ulo o sakit ng katawan na may lagda kahit 1, 2, 3 o 4 ang magsabay. Try to try lang. Idol! Idol po! Generic name of Rexidol Forte is Resistant Culture Doctor. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Alas 6:39 na po ng umaga. Wow! Melo del Prado! Panalo! Patuloy natin po mga puso yung mga reaksyon. Ito galing kay Presidential Legal Counsel Juan Consentile. Dami nang nasaksiyan si Chief Presidential Legal Counsel Juan Consentile, Secretary and Billion. Naabot pa niya. 101 Luceni. Secretary, Yeah, Chief Presidential Legal Sandra Counsel Juan Luceni. Consentile. Sabi niya, hindi tama na Kabulin mo! legal problem na Oh, yan. Banggay. Duterte. Iraw ang mga batas sa Natatay. Ang problema ngayon ni Duterte, kundi ang mga batas na ipinatutupad ng International Criminal Court. Dapat na niya makakuha ang mga abogado ng dating Pangulo ng kopya ng mga kaso laban sa kanya para malaman kung bakit siya ipinaaresto. Samantala, tinawag naman ni Vice President Sara Duterte na lantarang paghamak sa kasarila ng Pilipinas ang pag-aresto sa kanyang ama na si dating Pangulo Rodrigo Duterte. Ayon po sa Vice Presidente, insulto ito sa mga Pilipino na naniniwala na sa ating kasarilan, ipinagkain din naman sa dating Pangulo ang kanyang fundamental rights na hindi madala sa isang judicial authority para higit ang kanyang karapatan. Kaya natin mga kapuso, sa radyo, DC nakasaysayang software sa ito na nadakip at over na yung warrant of arrest kay Presidente Duterte at possible na tutuloy-tuloy na ang kaso sa International Criminal Court. May reaction din yung mga pamilya ng mga biktima. May kulog po siya. Siya lang. Pagbayaran niya lahat yung mga dapat pagbayaran niya. Dahil yung mga tao noon, pwede naman ikulong yung dapat hindi niya pagpapatayin.